Relax. Nalubay sa pain. Pakasipatit balbog. Pakasipatit balbog. Strike. Ohoy. Strike. Strike tayo. Kahit talaga ito ko. Strike. Okay. Okay, isa na. Ayo. Ayos na tayo, nakaisa na. Kaya naman sa 2020, 2022. Ha? Kulang ang dalang painan. Okay. Bentar. Lahat mga agad ah. Oh, di ba to? Oh, strike. Strike ka. Mata. Okay. Parang bukid. Alit. Agad. Ayo. Pasan natin. Pasan natin. Dito malapit. Lapit. Okay, huli ulit. Wala. Sayang. Pas. Okay. Lanjut. Kala ko maliit. Kita mo. Abutin. Kita mo. Saka sa mga palad, naubusan tayo ng gasolina.
Walang gasolina sa pakatan. Ito kami sa ilayan ng salamuan ng Baaw. Ay nako. Busa pa ng gasolina. Pating pito isa. Sinapit ko yan. Doon ako pag nakasala. Mga isa't kalahating oras pa yung aming sasagunin para makarating sa aming bahay. Baka hindi na. Ahon. Saan nalagay yan? Diyan, sa iya. Higa mo dyan. Mamaya ka na mamiwas, sasagunan ko muna. Ano? Ito, ganyan ang harap. Huwag para dito maub. Doon sa kaila yan. Ibabaw na ibabaw. Ilubo pa. Trangkaso. Makakina di sagwan. Una-una yan ikaw. Yan lubog yung tapat. Nakahuli yung bukuli. Nabiya. Kayo ito si Wiwad. Lubog nga pala. Kahangis. Para sumabit lang ay. Kahit kami wala pa isang minuto. Iba na. Naghambog na naman po.